Excited na! Such a cutie! Hello! Hi, Snow White! Hi, Snow White! Hi! I'm Snow White! Ayun naman ang cute-cute! Hello, baby! Yo! So yun na nga, doon sa araw mismo ako sinabihan ng team ng pictorial. Doon lang din pinakitang reference, kagigil. Ito ay para sa first birthday celebration at binyag ng aking pamangkin na si Gwenneylyn. Such a cutie! Yeah, that's why here I am making use of all available resources sa bahay para makagawa ng forest theme. Snow White nga pala ang theme, kaya may red, yellow, and blue balloons later dito sa setup ko sa pictorial. Excited na! Such a cutie! Hello! Hi, Snow White! Hi, Snow White! Hi! I'm Snow White! Ayun naman ang cute-cute! Hello, baby! Etong Snow White in the forest theme ay ilalagay sa tarpaulin. Yan lang. Yay! Ini. Yay! Done na! So cutie! And out of all the pictures, ito ang pinaka napili at yan na ang final design. Syempre, since creativeness ay nasa family, ito namang tarpaulin ay designed by Danica, my younger sister. Where's the princess? Hello! Welcome to your pictorial. Setting number 2. Ang white dress naman ay para sa invitation at souvenir ng binyag ni Gwenneylyn. Konti na lang pictures dito sa white kasi medyo wala na sa mood si baby. At eto na nga ang best photo at ang pinakagagamitin para sa invitation at souvenir. Syempre, ito ay designed by Danica as well.